Kapasirin! Ga, abayan mo, tamundong mo sa nagutan sa labi. Aya, so #1 pop music station, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Parad aliguas, tantrangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. J-Max Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. J-Max Resort Hotel. Sama-sama na naman ang tropa. RA Super nasa lamesa. Paglapat na para tuloy ang daya. RA Super na ang siyang na tropa. Drink responsibly. Gawing masaya palalo ang inuman. I-like at follow nyo na ang Red Horse Super sa Facebook. Drink responsibly. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Diyan Agno, Paborito. Alaminos, Paborito. Anda, Paborito. Bani, Paborito. Bulinaw, Paborito. Burgos, Paborito. Dasul, Paborito. Infanta, Paborito. Mabini, Paborito. Tanjatsual, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. #1 pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Wadyala sa programa Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringan lang na saray balita, impormasyon at loob tantaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba sa kapaboriton Dennis Mojares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras alas 6 na kabuwasan. Masantos ta maabig ay kabuwasan luyag na Pangasinan. Wadya ni paparungtal sa programan maabig ay kabuwasan Pangasinan. Pakasulan na saray balitan lokal, balitad nasyonal. Agawa doob na 24 oras. Narangalan WE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Nakalupyo dasayan kabuwasan Makterion Lingkor at Magti Pangasinan Dennis Mojares kay bamat si kapaborito Errol Horado kanya technical control si Engineer Nixon Dakal.
Agaw natin na Lunes, pizza 27 bulan na Abril 2026. Jada Saray Ulo na balitad lokal. Radyo Pangasinan Balita. Laki na namot Jad Bali na basista Pangasinan at unton na dagupan na City Police. Radyo Pangasinan Balita. Taluran suspects at impantako na makina na aresto at bali na mga udol. Radyo Pangasinan Balita. Motorsiklo ni Batik na matako Jad Bali na kalasyaw. Radyo Pangasinan Balita. Taluran suspect yan ang tako na cable wire arestado. Radyo Pangasinan Balita. Unda pagtayo o Saray Ulo na balita nasyonal. Radyo Pangasinan Almusal Balita. Pilplat ng Vice President Sara Edakin ng Presidente Marcos planado palapag na NBI. Radyo Pangasinan Almusal Balita. Limara yang gaganagaran kaso arapon ng dati ni Speaker Romualdez. Radyo Pangasinan Almusal Balita. Kampunan Sara ang tagaan na unsagop sa impeachment Judge Senado. Radyo Pangasinan Almusal Balita. Oras tira na sa 9 na kabuwasan tanatan wadyari detalye eda saray balita da lokal. Man-report yung police station na mga dan na Pangasinan, so 65 anyos siya barangay official, residente barangay Tubaga, bali na mga dan na onong palapag tunya sa may abunga na laki man tao na 71, palay asawa ang gapoy anapan, residente na bitnan lugar. So ibabagan na walay 5, ya turan matatakaw. Yaman taon na 44, wala asawa, 43 anyos, bawal lakitan 32 anyos, wala asawa, namparan residente na barangay Tubaga, bali na Mangaldan, Pangasinan, sa may biktima. Tan maging kayarian na tinakaw yung makina, sumantaon na 34, bawal laki, tricycle driver, residente na barangay Nabaluan, Abitlan Baloy. Jadi inisial investigasyon ng pulis si Karaya Kawat na tawag ya walay recover ya sa kay Mazda Haima M3 engine at loob na buong na 71 anyos ya laki. Ang papo investigasyon na pulis mga dan ya walay 5 taluran na matatakaw ya awit sa bitlan na makina. Dan kinatungtong sa anak na 71 anyos yalaki ay tilak sa abitlan na makina. Inamin na taluran na anak na masikin yan nyatol sa abitlan makina lapod satan ya makina so wala na inyakar o satan ya makina so walang tilakaw at sa kay establishmento nasa may abitlan na biktima. Dan sa atin suintila ka dyan darapan na sa may establishmento to niya ng palang to niya at discover na babalang tansaya sa papanisyahan iya tinakaw. Radyo Pangasinan Balita. Motorsiklo na babalang at oras na alas 2:20 na palbangon na ya emparada jad harapan na Alpha Mart yan arumog jad barangay Tubagwis bali na Santa Barbara, Pangasinan. Sa may report of police station na Santa Barbara samantaon na 23 bawal residente na barangay Duyong bali na Kasya, Pangasinan. Ano nga ginawang investisyon kabatan oras na alas 9:20 na palbangon emparada na complainant sa bitlan na motorsiklo Yasikato so sa ato yung motorsiklo sa karehistro at
lakin na residente na Purok 3 Concepcion na Balay na Umingan, Pangasinan. Unang nga biktima intelektuso abitlan motorsiklo da parking area na Alpha Mart lapoda si katoso limada rooftop na Draguna sa Dina Building pian mga na nasaya sa pawilan to sa bilang motorsiklo saya sa nababalang tanpa panisyan yung batik nga iya matakuwa ang gadasayan na bugta gagawin ni sumalit yung investigasyon ni Lira Dasayan Insidente. Radyo Pangasinan Balita. Taluran matatakaw so narel na security guard at oras na la City 30 na labi yagawa dya balay na Bugalyan, Pangasinan sa may kumpinanta sumantaon na 28 balolaki security guard residente na barangay Ninyoya Riverside balay na Aguilar, Pangasinan lega niya sara may suspect so mantaon na 43 laki wala asawa construction worker na FTC residente na Mayumbo District, Dagupan City. Lakin man tao na 36 bawalaki electrician na FTC residente na Barangay Salumagi Norte, Bali na Bugalyan, Pangasinan. Kansama 39 bawalaki electrician residente na Barangay Lipay, Villasis, Pangasinan. Unang ginawa ng investigasyon sa may security guard sa mga nang gawa na ipan liber at abitlan na establishmento na nadiskubre ito na sa mga electric cable wires yakakarga at sa may loob na backpack so anong nang nasaya so walang pinutor-putor lang nasaya taluran suspect lega niya sa may duwarang suspect so ng Silvia lookout sa may backpack so nang karga na 20 na piraso na cable wire mandili na 22,000 piso sa suspect tan sa may tinakoy cable wires so inawait niya police station. Radyo Pangasinan Balita. 70 anyos siya lagi sinasagsak yung batik ang patambalan agawa sa incident oras na alas 12:35 na pagbangon jada barangay Golden Valley ng Pandan, Pangasinan sa may biktima so wala na sawa ang kapayanapan lega niya sa may suspect so mantaon na 35 wala sawa nan parang residente na bitlan na lugar unong investigasyon na mapandan pulis sa may biktima so naugip jad loob na abong daran niya na nasikatoy abangon talapod walay manayag-iyag at paway na abong tunya nang pimuhay sa bitlang biktima piyan na banoon so abitlang suspect ya wala din siya na alak sikato so wala na hinamon na abitlan na suspect tan ibabagay amawel sa bilang suspect kada abong daran niya yan ang mga lana sa kutsilyo na pimawel sa suspect bigla tulbalan sinasagsak sa bilang biktima at party na naman tan imbatik yan Mapandan Community Hospital yan tambalan sa agamuran tun sagsag at party na naman tunya. Radyo Pangasinan Balita. Naringala na rin katubukulan niya balita da lokal. Antes tayo ang dapag da saray balita nasyonal. Wajan niya rigaran pa yung mano. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. In Dagupan City. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Looking for a place where comfort meets flavor? Welcome to Cafe Medardo, nestled
inside Crest Manor and Garden in Mapandan, Pangasinan. Your cruises keep just off the town's heart. Start your day with a rich aroma of freshly brewed coffee. Savor our signature blends, perfectly paired with warm pastries straight from the oven. Indulge our mouth-watering pasta, all and chef-inspired specialties made with love in every bite. Whether it's a casual catch-up with your friends, a family celebration, or a quiet moment just for you, Cafe Midolo is your perfect spot to relax, connect, and enjoy. Visit us today at Cafe Midolo in Cosmo Garden, Mapandan, Pangasinan, where every cup tells a story and every visit feels like home. Cafe Midolo, where every sip feels special. Mga kababayan ko sa Malasiki, ang maayos at maunlad na komunidad ay nagsisimula sa ating lahat. Makilahok sa mga programa ng ating lokal na pamahalaan, kalinisan, kalusugan, at kaayusan. Mag-segregate ng basura, sumunod sa batas trapiko, at suportahan ang mga proyekto ng barangays. Tandaan, ang pagbabago ay nagsisimula sa simpleng disiplina at pakikiisa. Sama-sama tayo para sa mas ligtas, malinis at maunlad na bayan ng Malasiki. Ang LGU at mamamayan magkaisa para sa kinabukasan. Ako po ang inyong lingkod, Mayor Alfe Soriano ng Bayan ng Malasiki. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Tagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Umangon na! Samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan ka po sa Pangasinan. Dennis Muarez, Earl Jurado ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa #1 Pop Music Station. WJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Radyo Pangasinan, Almusal, Paalita. Alas 6:20 na po ng umaga, 6:20. Radyo Pangasinan, Almusal, Paalita. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado, at narito na po ang detalye ng ating mga pambungad almusal balita ngayong araw ng Monday. Sinabi ni House Justice Committee Chairperson at Batangas Representative Gerbil Luistro na tila umamin na ang kampo ni Vice President Sara Duterte na aabot sa Senado ang kaso ng impeachment laban na kanya. Ayon kay Luistro, ang pahayag ng defense team na naroon lamang sila sasagot sa mga paratang sa mismong Senate trial ay indikasyon na inaasahan rin nilang pasa sa Committee and Finance ng probable cause. Binigyan din ni Luistro ng maraba lamang ang pamantayan para sa probable cause. Kailangan lamang ng sapat na batayan upang ituloy ang kaso, hindi patunay na kasalanan. Binanggit niya ang mga disallowance ng Commission on Audit o COA sa 73 million pesos na confidential funds noong 2022, pati ang karagdagang 375 million pesos noong 2023 na kapag naging pinal ay aabot sa 448 million pesos ang dapat ibalik. Dagdag pa binanggit ng komite ng Anti-Money Laundering Council o AMLAC na may 6.7 billion pesos na transaksyon mula 2006 hanggang 2025 hindi nakikita sa salin ni Duterte. Malaking agwat ito lalo na't mula 2019 hanggang 2024 zero ang deklarasyon ng cash at bank deposits. Para kay Luistro, malinaw na may non-disclosure.
Depensa ng kampo ni Duterte, sinama raw ang cash at deposits sa kategoryang others sa SALN. Ngunit para kay Luistro, lalo lamang nitong pinatitibay ang pangangailangan ng trial upang masuri ng mabuti ang mga ito. Target ng House Committee on Justice na tapusin ang pagdinig sa April 29. Inaasahan ding boboto ang komite kung may sapat na batayan upang iakyat ang impeachment sa Senado. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, 5 hanggang 6 na kaso ang isasampa. Ng Office of the Ombudsman laban kay dating Speaker Martin Romualdez kaugnay ng umunay multi-bilyong halaga ng flood control scam. Ito ay ayon kay Secretary Rimulya. Tiniyak ni Rimulya na nagsasagawa na sila ng preliminary investigations laban kay Romualdez at iral ang tamang proseso ng batas. Sinabi nito ang kanilang pagkilos ay matapos iutos ng Court of Appeals na i-freeze ng 20 days ang Prime Forbes Park property at 12 ng bank accounts ni Romualdez at negosyante si Jose Raulito Enoy Paras. Sinabi ng Court of Appeals na may probable cause umano para paniwalaan ng nasabing mga assets ay konektado sa kahinahinahang aktibidad, kabilang na ang posibleng paglabag sa Anti-Money Laundering Act. Sa record ni Romualdez ay niuugnay rin sa 35 accounts sa mga pangunahing bangko na nasa pangalan nito at ng kanyang pamilya. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa iba pang mga balitang nasyonal, Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. lugi at kawawa ang taong bayan sa umiiral na oil deregulation law. Ito ang naging pahayag ni Senador Erwin Tulfo sa isang panayam tungkol sa walang pakundangang pagtaas ng presyo ng langis sa bansa kasunod ng pagputok ng giyera sa Middle East. Ayon sa kanya, hindi pwedeng kontrolin o diktahan ng gobyerno ang presyo ng langis dahil protektado ito sa ilalim ng Oil Deregulation Law. Ayon pa sa senador, dahil sa mga pangyayaring ito, naghain si Senador Sherwin Gatchalian at Erwin Tulfo ng Senate Bill 641 institutionalizing transparency in the Oil Deregulation Law para balikan at reviewin ang Republic Act 8479 o ang Downstream Oil Deregulation Act of 1998. Ayon pa kay Tulfo, gusto nilang makita ang bili o magkano ang bili talaga ng mga oil company ng petrolyo sa abroad, magkano ang gastos at magkano ang tubo nila sa bawat litro. Nasa 19 Congress pa lamang nang inihain ni Tulfo ang pagresolba o pagrebisa ng Oil Deregulation Law sa Kongreso. Hindi rin lubos maisip ng mambabatas kung paano at bakit lumusot ang batas na ito noong 1998, gayong talo ang taong bayan sa Oil Deregulation Law. Matagal na rin hinihingi ng transport sector ang pagbasura ng naturang batas. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, sinihirit ng investigasyon si Batangas 1st District Representative Leandro Legarda Lebiste matapos sumnong may tsapura ang hindi bababa sa 84 na barangay sa pamahagi ng tig 200,000 pesos na ayuda sa pagbisita ni Paulo Ferdinand Marcos Jr. sa Batangas City. Sa isang book page sinabi ni Lebiste na nakapag-file ng resolusyon para imbestigahan ang diskriminasyon sa budget at handang humarap sa anumang pagdinig kasama si Governor Vilma
Santos at ang mga kapitan ng Batangas para lumabas ang katotohanan. Nauna nang ibinunyag ng mambabatas na hindi maisama ang 44 na barangay sa programang BBM o bawat barangay makikinabang kahit malinaw ang utos ng Pangulo na lahat ay dapat makinabang. Anya may isa umanong kapitan ang sinabihang na isang tabi sila dahil sa umano'y tampo ni Governor Vilma Santos Recto na ipinabot umano ni Liga ng mga Barangay President Fernando Rocaport. Matapos lumabas ang issue, iniulat na bibigyan na rin ng ayuda ang mga naunang naisang tabing barangay. Pero ayon kay Libiste, kailangan pa rin ng pananagutan. Tinukoy rin na sa resolusyon ang umano'y pagpasok ng mga middleman na nag-aalok ng pondo kapalit na hanggang 25% na komisyon. Isang babala sa posibleng korupsyon sa sistema. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sa pinakahuling balitang nasyonal, Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. ligtas at nahilikas si US President Donald Trump mula sa White House Correspondents' Dinner sa Washington Hilton Hotel matapos ang ulat ng tangkang pamamaril. Sa ulat ng Secret Service, isang armadong lalaki ang nagtangkang pumasok sa main screening area ng hotel at nagpaputok ng shotgun. Pero nailikas agad si Trump, First Lady Melania, Vice President J.D. Vance at mga miyembro ng gabinete. Tinamaan ang isang agent ng Secret Service pero ligtas dahil sa protective gear. Iniimbestigahan na ng mga otoridad ang suspect matapos masakote. Ito ang ikatlong beses na naging target si Trump ng tangkang pag-atake, kabilang ang incident sa Butler, Pennsylvania rally noong 2024. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sumainyo ang ating mga pabungad, mga almusal balita ngayong araw ng Monday. Oras po natin alas 6:30 na po ng umaga. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Ang ilang balita. I am sorry. Walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Hiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putangiran sunata. Son ang puta-putangiran impormasyon. Aya sa number 1 pop music station, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Looking for delicious food you can trust for any occasions? Discover the taste of Genlicious Food Service. From everyday meals to grand celebrations, we serve home-cooked goodness with restaurant-quality flavor. Indulge in their best sellers, perfect for birthdays, anniversaries, meetings, and family gatherings. Let Genlicious Food Service take care of your food so you can enjoy every moment. Prepared with care, made with quality ingredients, and served with love. Every bite is worth it. Order now. Message Genlicious Food Service on their FB page or call 0954-463-5305. Because with Genlicious, great taste meets their value. Genlicious Food Service. We cook, you celebrate. Good morning mga kapaborito, 6:30 na. Time check is brought to you by RH Super, ang shot ng tropa. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo mga kapaborito? Aba ay magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, AB Fernandez East, Tagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno mga kapaborito, magpa-advertise na! This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public
Service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Going beyond just being number one. Working towards total domination. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na Saray Pangasinense. Diyan agya. Paborito! Sista. Paborito. Binmale. Milyon. Larado. Paborito. Paborito! Paborito! Aya. 88.1 Radyo Pangasinan. Ang inyong official summer station. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Talagang summer ang saya-saya dito sa Pangasinan. Halina na mula Lingayen Beach, saya di mapantayan. Kasama barkada, buong pamilya. Summer ang saya. Oh, oh, oh. Pangasinan, sigaw ang gogo. Init at saya, sabay-sabay nating maranasan. Radyo Pangasinan. Your fun under the sun summer station. Summer ang saya. Umangon na, samahan ang inyong mga kapaborito. Maabig yung kaposan Pangasinan. Dennis Muarez, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa number one pop music station. WJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Oras alas 6:34 ng umaga. Sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan, Maabig Yakabwasan Pangasinan, ang inyo pong makakasama sa umagang ito. Good morning Pangasinan, Maabig Yakabosan. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Hurado. Magtariling ko, Rati Magti Pangasinan, Dennis Muhares, at kasama din natin dyan sa may technical control, ang nag-iisang pogi sa puso ni Madam Charis, Engineer Nixon Bakal. Araw po ngayon ng Lunes, 27 sa buwan ng Abril 2026. Samahan niyo po kami sa pagtalakay sa mga mainit na issue ngayong umaga. Kung meron kayong mga gustong iparating na mga issue, mga sumbong, mga reaction, suggestion, opinion, mangyari lamang po tumawag o mag-text sa smart number 0939 1009931 o kaya group number 0927-974-4784. At sa atin pong Facebook at YouTube, WJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ayan, good morning nga pala kay Leo Carl Christian Biga ng Mapanang Pangasinan. Well, Monday. At kay Panta to, kanyang nakasanayan, practice. Pupunta sa Minit, di na manawan o wala extra time to, masakbay. Kaya rito, Manlibalad Barangay. Ayan. Sana flag ceremony. Ayan. Kasi flag raising ceremony every Monday. So, nandiyan, maaga yan na gumigising. Dahil siya ay papasok sa kanyang opisina. Lalo na yung mga mga kawani ng Mapandan. Maaga rin sila dahil siyempre sinasabay nila si Mayor Carl Christian Biga. Good morning kay Sir Jeffrey at saka kay Dr. Felix Domicilio. Ayan. Si Pare Ronel, maagang nagising din. Ronel de Vera. Ayan. Si Buster. Ayan, Buster Deve. Ayan. Good morning sa inyo. At siyempre, sa lahat ng mga nakatutok sa ating palatuntunan, magandang umaga sa inyo. Ayun. Mainit ang panahon. Lalong umiinit ang issue kaugnay sa flood control scam
sapagkat sinasabi ni Ombudsman Secretary Jesus Crispin Remulla na 5 hanggang 6 na kaso ang isasampa ng Office of the Ombudsman laban kay dating Speaker Martin Romualdez. Aha. Ano Ayan. yan sa may umano'y multi-billion Aha. na halaga ng flood control scam? Sinabi ni Ombudsman Crispin Remulla na magsasagawa sila ng preliminary investigation laban kay Romualdez at ipairal ang tamang proseso ng batas. Ang kalaban daw ni Remulla ay ang akusado Aha. sa pagnanakaw sa gobyerno, maraming pera, Aha. may kapangyarihan. Ay, no one above the law. Walang mas mataas sa batas kahit sila ay mayaman, makapangyarihan o opisyal ng gobyerno. Ibig sabihin nito, patas at pantay ang batas para sa lahat, ordinaryong mamayan o pinuno ng bansa. Tama, yan yung pundasyon ng katarungan kung saan ang bawat isa ay may pananagutan. At nasa ilalim ng batas at kailangang sumunod dito, di ba? Hindi maaaring lumabag sa batas nang walang parusa, anuman ang katayuan sa buhay. Ayon sa mga prinsipyo, walang sinumang opisyal, presidente man, senador man, congressman man, ang yung mas mataas ay ang saligang batas. Sinabi ni Ombudsman Secretary Remulla na ang kanilang pagkilos ay matapos iutos ng Court of Appeals na i-freeze ng 20 days ng Prime Fords Park property at 12 ng bank accounts ni Romualdez at yung negosyanteng si Jose Paras. Legal na paraan ang utos ng Court of Appeals upang pansamantalang pigilan o harangan ang paggalaw ng mga ari-arian at bank accounts ni dating Speaker Romualdez dahil sa investigasyon ng bilyon-bilyong flood control scam. Ang purpose ng pag-freeze ng mga ari-arian o mga bank accounts ay para hindi ma-withdraw, ibenta o mailipat sa ibang tao ang tagong yaman. Ang layunin ng pagpigil ng mga ari-arian at bank accounts ay upang mapreserba ang halaga ng mga ari-arian na pinaginalaang galing sa illegal na gawain tulad ng corruption, yung money laundering o kaya yung anomalous transaction o projects. Kadalasan inilalabas sa mga freeze order kapag may mga nakikitang ebidensya na ang pera ay ang mula sa anomalya. Gaya ng ghost projects sa flood control. Ang action ay pansamantalang pansamantala lamang bilang hakbang sa pag-file ng kasong sibil o criminal upang tuluyang mabawi ng gobyerno ang pera ng bayan. Magpapatuloy ang pamamahagi ng ito nga mamaya yan yung sa yuda naman yan. Yung pinag-uusapan natin itong patuloy na investigation sa flood control. Kasi kung dyan na paborito error, lumabas na naman ang pangalan ni dating Speaker Romualdez matapos na naharang o nahuli si bigay ng statement si Romualdez. Taong bayan samot-saring reaksyon. Correct. Kaya't makikita natin dito kung sino-sino talaga yung mga nasa likod ng mga maanumalyang proyekto lalo na sa flood control. Sino ba yung mga nakinabang? Sino ba yung mga nagkamal ng pira ng taong bayan? Dapat sila managot sa batas.
Kaya pa, Ako ko yung investigasyon da. oo nga kailan kayo matatapos yan? Papalapit na papalapit ng 2028 national election. Baka hindi pa matatapos yung investigasyon na yan. Wala pang... Tapos ng eleksyon, hindi pa sila tapos. dapat mayroon ng masampulan, mayroon ng prosecute diyan para sa ganon maniwala ang taong bayan diyan sa isinasagawang investigasyon ng Kongreso, kaya sa Senado, at ganon din ang Office of the Ombudsman. Dapat na madali na sana ang investigasyon na yan at dapat managot na yung dapat managot. Singayay, so Ken, mahijaginan na Bong Revilla. Malinaw daw na mahina ang kaso laban kay Bong Revilla Jr. Dahil sa may babagadan may National Institute for Transparency and Accountability, yung NITA. At kinkuno ang gapoy nanunang da. Rason. Dawit si dating senador Bong Revilla. Dahil hearsay o derivative testimonies. Kaya ngayon ang Pansin daw ang kawalan ng konkretong dokumento na direktang nag-uugnay sa dating senador. Ang gapoy nga ito, paper trail. Kaya ngayon ang mahirap dyan pwede kang mag-akusa ng isang lang, pero kung wala kang sapat na ebidensya, hearsay yan. Muro-muro ika nga. So, ang dapat dyan, mayroong sapat na ebidensya na magpapatunay nga na si dating Senador Bong Revilla ay nagkasala o nasasangkot sa manumalyang flood control project. Paano? Tumanggap ba siya ng pera? Si Contuelante ng dating Yusek, Roberto Bernardo, unaabot ko ng 500 million so na-deliver ng Revilla. Yes. Nandiyan na tayo. Anong ba? Ang gapo hanggang sa kayo, so testigo to. Kaya nga, yun ang... Ano pa ganun din ng kay Romualdez? Depende na yan sa asset nila, yung mga liabilities nila. Paano no, dakal so business doy? 30 million matay. Yun ang kwan dyan. So, yan ba ay nakadeclare doon sa Salen. Yung mga kwan na yan. Kung hindi nakadeclare yan, questionable yan. So dapat lahat ng mga ari-arian nila, yung mga tagong yaman nila ay nakadeclare yan para sa ganon ay hindi na sila questionin ng pamalaan. Di ba? Dapat ang sabi nga nila, sino ba dati yung laging nag-uusap dyan? Sino nga? Diba, lagi daw nag-uusap itong si Romualdez at si Saldico. Pero ngayon, mukhang hindi na yata sila magkakilala. Yun ang nga, bakit bilisan nyo na ang pagpapauwi kay Saldico. Para ituro niya kung sino yung nasa likod talaga. Paano man dasal Reke, nagamandadasal. Kasi ayon kay dating Speaker Romualdez, may mga pa rin, mga nasasangkot na mga congressman. May mga dinadawit sa mga congressman. Sino ang mga yan? Sino ang mga congressman na kasama sa House of Representatives? Hindi, tama-tama sila House of Representatives. Yan, Kaya, dapat na maiuwi na si dating Congressman Saldico dahil siya yung talaga siya yung susi sa pagbubukas ng mga manumalang proyekto kung sino ba talaga yung nakapaligid sa kanya at sino talaga yung mastermind. Kaya natin yan kung ano ang kinahinatnan ng naturang investigasyon.
Oy, good morning sa mga masugid nating taga-subaybay. Si Madam Zinaida Zamora Gilbert, magandang umaga. Si Harold Ganat, ayan, magandang umaga. Marivic Rivera Balason, Michael Marayado Sugarod, magandang umaga. Mula rin ito sa 0986-3651. Mga sir, nakikinig ako. Isa akong driver sa Dagupan City. Bakit hanggang ngayon wala pa ang pamahagi ng ayuda dito sa Dagupan? Salamat po, sabi niya. Kapaborito Errol, ano ang kung dito masasabi mo tungkol dito sa ipinarating na reklamo ng isang kung natin taga pakinig? Yan ba yung ayuda? Ayuda. Oo. Manayo lara. Kaya nga Ha? Yung nga kanyan Magpapatuloy ang pamamahagi ng 5,000 pesos na ayuda sa ilalim ng DSWD at LTFRB para sa mga jeepney, taxi driver, mga tricycle driver at operators ngayong hanggang ngayon pa rin dahil sa krisis sa langis. Bagat halos 1 million ng drivers na ang nakinabang umaani pa rin ng batikos sa ang mga ahensya dahil sa magulong sistema at mahabang pila sa payout. Diba? Ang 5,000 pesos na cash assistance para sa mga rehistradong jeepney, tricycle driver at iba pa dapat nakatanggap na ito ng nasabing ayuda. Ang national government ay nagdaan ng pundo na milyon piso para sa tinatawag na fuel subsidy na ibibigay sa mga chopper na mga public utility vehicles, ngunit sa kabla ng pag-aantay ng mga ito, mabagal ang pagbibigay ng ayuda mula sa gobyerno. Hindi lang mabagal ang payout. Ang naging problema, umani ng batiko sa mga ahensyang umahawak ng payout dahil hindi maayos na sistema. Nagresulta sa mahabang pila at ang ilang drivers ay nawala sa listahan. Di ba may namatay sa hindi maayos na sistema ng payout? Kaya dapat ayusin ang sistema ng pamimigay ng ayuda para hindi kayo umani ng mga batikos mula sa mga criticism ninyo. Diba? Tiniyak naman ng DSWD ang patuloy na pamamahagi at ang paggamit ng digital wallets ay kanilang gawin upang mabilis na umabot ang tulong ng pamahalaan sa mga drivers at operators. Kailangan ayusin ng DSWD ang master list at proseso ng pamahagi upang hindi maging mahirap sa mga drivers ang pagkuha ng mga ayuda na yan. Ang pagpila ng matagal ay nagpapakita ng medyo kakulangan siguro sa yung e-governance at respeto sa dignidad ng mga benepisyaryo. Para sa mga updated na listahan, dapat makipag-ugnayan ang DSWD at LTFRB sa mga lokal na pamahalaan para sa mga listing ng tricycle driver, yung mga asosasyon, jeepney driver, dahil sila mismo ay alam ng LGU kung sino-sino yung mga nakarehistro. Correct. Sa mga organisasyon yan. May natanggap tayong balita na target ng Department of Social Welfare and Development na makumpleto ang unang bugso ng pamimigay ng ayuda bago matapos ang buwan ng Abril. Hindi lamang sa National Capital Region kundi maging sa mga probinsya. Sana. Komendado ang DSWD na wala pang naibibigay na ayuda sa mga probinsya. At sinasabi ng DSWD na tatapusin nila ang unang bugso. Yun nga, bago magtapos ang buwan ng Abril. Ilang araw na lang. 27 ngayon. So, may 3 araw. Hanggang Huwebes pa.
Ramibes. Ramibes. Para hindi Katapusan. tigil lahat. Oh, Superman. Ba't si Baba? Away. Away niya. Ha? Kaya narabi ng DSWD Secretary Rick Gatchalian, may sapat na pundo. Nasaan yan? Bakit niyo bigay? Ang ahensya sa ilalim ng Assistance to Individuals in Crisis Situation o yung AICS program upang ipagpatuloy ang pamamahagi ng ayuda, at ito pa ang sinabi ng DSWD Secretary Gatchalian. Pinag-aaralan na nila ang ikalawang bugso ng payout na posibleng idaan sa digital platform gaya ng GCash at yung Maya. Oh, Nag-iisip na kayo ng second round. Hindi niya pa nga tapos yung round 1. sa mga probinsya. Napakasarap pakinggan ang sinasabi nila. Sa posibleng ikalawang payout, hindi pa nga nakakatanggap yung mga nasa probinsya, pinag-aaralan na nila yung pangalawa. Kaya nga, Aba. kaya nga, kung hindi ako nagkakamali, ang national government ay naglaan ng 98 million para sa fuel subsidy na ipapamahagi sa mga drivers ng public utility vehicles sa buong bansa. Maganda ang hangarin ng programa. Yung sistema lang, yung kine-question, yung pamimigay ng ayuda. Kasi nagtitiis sa mga drivers at nagbaba yung ang init ng panahon ngayon Oo nga. para makakuha ng ayuda. Kaya nga, malaking tulong sa kanila ang 5,000 piso para sa yung pang-araw-araw nilang gastusin. Kulang yan. Actually. Kaya nagtsatsaga sila na pumila at nagtitiis sa matinding init ng panahon. Madaling araw pa lang, may mga pumapasada na. Oo. Pagkatapos sila pumasada, saka sila pipila. Sa ayuda. Gutom, hirap ang kanilang nararanasan, makakuha lamang ng ayuda mula sa gobyerno. Kaya nga, mayroon yung pinapatupad na Public Utility Vehicle Contracting Program ng Land Transportation Franchising Regulatory Board, Caberito Iro. Initiative ito ng LTFRB, kung saan binabayaran ng gobyerno ang mga operator at driver kada kilometro ng kanilang biyahe. Ay maganda yan upang matulungan ng gobyerno ang mga operator, driver sa nararanasan na crisis sa gasolina. Nakuha ko na impormasyon mula sa mga drivers ng PV. Ang service contracting program ay hindi sila magbibigay ng libreng sakay. Ha? Oo. Paano yun? Kaya nga hindi So, sila. bakit may tarpaulin pa sila sa harap nung mga bus? Oo nga Patarpaulin pala kayo. Hindi naman pala kayo. So, sweldo kayo ng gobyerno para masada. Oo nga. Pero yung Libreng sakay. yung mga mananakay magbabayad pa rin. Magbabayad. Ay, akala ko domino effect na. Kasi sumakay ako. Nagbayad ka. Nagbayad ako. Yung kasero, nagbabayad din. Nakita ko na maghapon sa kalsada. Uy, sabi ko may libreng sakay. Ano yata yung programa ng gobyerno Babayaran yung mga driver, tapos libre silang magsasakay. Hindi pala. Hindi. Hindi kasama yun para saan ang programa? Kaya nga yun ang katanungan. Kahit wala naman yung service contracting program, pwede namang bumiyahe yung mga sasakyan na magkakaroon pa rin sila ng sweldo doon sa alam mo, sa kooperatiba. alam mo doble kita ang mga public utility vehicle sapagkat kumikita na sila mula sa mga pasahero. Meron pa silang inaasahan na makukulikta mula sa LTFRB o sa gobyerno. Kaya nga, may sweldo pa sila. Kaya nga yun ang kondyan. Dapat na kanyan ang alam ko diyan na nakasama yan sa sa kakailang kontrata yung libreng sakay bakit naniningil itong mga may tarpaulin yung mga nakasali diyan sa service contracting na yan
na programa ng gobyerno. Hindi, ganito ang paliwanag niyan. Oh. Simpleng explanation daw. Oh. Ang Service Contracting Program Oh. ay isang programa ng gobyerno sa Correct. ilalim ng DOTR Oh. at ng LTFRB Oh. para matulungan ang mga driver, Okay. operator ng pampublikong sasakyan. Okay. Oh. Yan ang dyan. Ito ay subsidy program. Binabayaran ng gobyerno ang driver or operator kada kilometro ng biyahe. Oo, Ayun. tama. Kahit konti ang pasahero, may kita pa rin sila. Oo. Konti pasahero, May kita pa. may kita pa. So, kumikita sila sa pasahero. So, kikita ka sa pasahero, kikita ka pa sa pasweldo. Correct. Kailan ba hihina ang kita? Lahat naman, na bakit? Nagtaas ng pamasahe, yung mga commuter ba maglalakad? Hindi. Kaya pa rin sila. So, yun ang dyan eh. Diba? Parang Kapalit nito, may discount daw. discount. Ang pamasahe ng pasahero. Nagka-discount ka ba? Wala eh. Ha? As is. O, kita nyo? Ang scheme pala dyan, babayaran yung driver, may discount yung pasahero. Sa madaling salita, gobyerno nagbabayad sa biyahe, driver may siguradong kita, pasahero mas murang pamasahe. Tapos. Alam mo ba kung magkano yung yung makukuliktan ng POV sa sa LTFRB? Alam mo kung magkano? Kano? Yung nakalap ko na balita, bawat araw may yung membro ng service contracting program, sila ay tatanggap ng 5,600 bawat araw yan. Ngunit, yung 5,600 na yan ay mahati sa tatlo. 40% sa operator, 40% sa driver, at 20% sa kooperatiba. Yun ang dyan. Kaya nasa nasa 1,000 plus din. Yung take home. Kung Para mas malinaw. Humigit ko muna ng 5,000 a day. 5,000. Ibabawas. Diesel, Okay. boundary, tas yung 20% discount ng pasahero. Yun yung participation ng driver. Kaya ang natitira 1,800. So yun ang iuwi ng driver. Pero malinis doon sa operator yung 40%. Dahil hindi siya magagasolina, yung driver ang nagagasolina. So yun ang Kaya ang average na sweldo nila 1,000 hanggang 1,800. Okay. Yung service contracting na yan ay hindi ibig sabihin na lahidan yan. Hindi yan lang kasi ang gano'n ngayong kisi. Ang nakuha ko yung informasyon, 2 linggo lang. 2 linggo. At ito po yung mga sasakay po na pasahero, lalo na't may nakita kayong tarpaulin na ang nakasulat ay service contracting program ng gobyerno, automatic po may discount po May discount. May discount po lahat ng mananakay. Lahat, hindi lang senior, hindi lang estudyante, lahat. May discount. Kasi, yung mga jeepney, ang dyan, yung minimum dun sa kilometrics, 13 piso ba ang dyan, minimum. Sa mga minibus is 15 piso. Yung pag nagbigay ka ng 13 piso, for example, sa jeep, magkano yung discount? Ito, ipapaliwanag ko lang 20% lahat ng mananakay. Ayan, 20%. Plus, another discount pag ikaw ay senior, PWD, estudyante. So, bali 40%. Magiging mas malaki. Kunyari, ang pamasahe, ito para mas malinaw. Kung ang pamasahe ay 15, 12 na lang. 12 na lang. Kung ang pamasahe mo ay 20, 16 na lang. Kapag 30 pesos, 24, pag 30 pesos, magiging 24. Ibig sabihin, bawas agad ng 20% bawat sakay. Correct. Applicable ito lahat ng regular passengers. Lahat ng pasahero. Hiwalay ang discount
ng senior, Correct. PWD At at ng estudyante. Ayan, so malinaw yan. Oho. Malinaw kaya yung mga mananakay po ngayon, mayroon po kayong 20% discount. Ayan, okay. Pero alam mo, Ah. tulad mo, 'di ba? Ikaw minsan nagbayad ka ng Oo, pamasahe. minsan ba? Yung 50 pesos mo, hindi mo na kinuha yung sukli. Noon yun. Ha? Eh ngayon, kulang ka mula sa pasungsong. Kulang yung pasungsong mo. So yun yung kwan hindi alam ng mga mananakay, yung mga pasahero na merong discount na Naka-umpisa pa lang kasi. nung kwan yan Kahapon natin, isang araw. isang araw, Sabado. Oo. So merong 20% na discount sa mga regular na passenger. At doon sa mga estudyante, PWD, sa senior, meron siyang 20% discount. 20% discount, At another saka, discount ulit. Kanilang pribilehyo. So magiging 40%. Ngayon, sa ating pagbabalik, talakayan din natin yung yung inilalagay na GPS monitoring system sa mga public utility vehicles na kasali dyan sa service contracting program ng gobyerno. Makalipas lang po ng ilang palala. Ang puta-putang Iran Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate trucks. Hiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iran Sonata. Dami yung San ang puta-putang Iran impormasyon? Aya sa #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. paborito. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city and looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. J-Max Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3264 or 075-636-8479. J-Max Resort Hotel. Mga kababayan ko sa Malasiki, ang maayos at maunlad na komunidad ay nagsisimula sa ating lahat. Maglahok sa mga programa ng ating lokal na pamahalaan, kalinisan, kalusugan, at kaayusan. Mag-segregate ng basura, sumunod sa batas trapiko, at suportahan ang mga proyekto ng barangays. Tandaan, ang pagbabago ay nagsisimula sa simpleng disiplina at pakikiisa. Sama-sama tayo para sa mas ligtas, malinis at maunlad na bayan ng Malasiki. Ang LGU at mamamayan magkaisa para sa kinabukasan. Ako po ang inyong lingkod, Mayor Alfe Soriano ng Bayan ng Malasiki. Sama-sama na naman ang tropa. RH Super nasa lamesa. Patak-patak na para tuloy ang saya. RH Super na ang shot ng tropa. Drink responsibly. Kapag may RH Super sa lamesa, super ang inuman ng tropa. Bilhin na ng RH Super, ang shot ng tropa.
Drink responsibly. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Diyan Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Diyan Bunuan Binlog, Bunuan Bukid, Paborito. Bunuan Geset, Paborito. Karmay, Paborito. Karae, Paborito. Tanjad Karanglaan. Paborito. Aya, so 88.1 Radio Pangasinan. Popular Balita, Popular sa Musika, Pangasinan Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Umangon na, samahan ang inyong mga kapaborito. Maapit yung kaposan Pangasinan. Dennis Muarez, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Alas 7:09 ng umaga sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan Maabig Yakabwasan Pangasinan. Ang inyo pong nakakasama sa umagang ito, Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Dr. Lingkor, Ati Magpipangasinan, Dennis Muharis, at kasama din natin dyan sa may technical control ang nag-iisang pugi sa puso ni Madam Charis, Engineer Nixon Da Carla. Araw pa rin ng Lunes, 27 sa buwan ng Abril 2026. Samahan nyo kayo sa pagtalakay pa sa mga issue ngayong umaga. O kung meron pa kayong gustong ipahabol na mga reklamo, mga suggestion, opinion, reaction, mangyari, tumawag kayo sa 0939-100-9931 o kaya group number 0927-974-2784. Good morning at kina na Don Ramon Bautista Sr. Dyan sa Region 1 Medical Center. Dating Vice Mayor, dating board member, dahil nag-represent po yan, tagbanawag po yan. Sa yung kantabay ni Director Centennial Medical Center Chief. Director Dr. Roland Mejia. Yun. Good morning po sa inyo dyan sa Region 1 Medical Center. Marami po tayong tagapakinig dyan na nakikinig sa ating palatuntunan na tuwing umaga. Ayan, magandang umaga po sa inyo. Magandang umaga din kay Leonard Balawing. Ayan, magandang umaga sa iyo. Kaugnay pa rin dahil sa ating tinatalakay kanina.
yung service contracting program ng pamahalaan, lahat ng mga kasali o kasapi dyan sa contracting program na yan, yung mga public utility vehicles kinakabitan ng GPS monitoring system para sa ganon ma-monitor kung yung isang sasakyan ay talagang buhabiyahe o hindi. Kaya GPS, may GPS. May GPS o yung mga sasakyan na kasali dyan sa service contracting program ng pamahalaan na miyembro ng kooperatiba. Kung ang isang public utility vehicle ay kasali sa ganyang programa, service contracting program, paano nagpapasada? Ang sagot dyan, yung GPS. GPS. Kinakailangan ng GPS monitoring system sa bawat sasakyan upang mabantayan ang operasyon ng mga traditional at modern jeepneys. Yung mga UV Express at mga city buses. Alam mo ba napakamahal yung GPS system na yan nanyaragan ng LTFRB kapag yung iba meron namang GPS Oo nga. Yung ibang kooperatiba may sarili na sila bago pa man mangyari ito. Hindi, pero kung sakali galing gobyerno, magkano ba? Ang kwan dyan, ayon sa aking nakausap na driver, umaabot ng 5,000 bawat isa na presyo. Sulod ng kwan daw, ng Kung bibili sa hensya. Salty para di. Oo. Magkano? 5,000. 1,000. Ngunit kung nabili mo ito sa labas, nagkakahalaga mga 1,500. Ano to? May ano sila? May freedom ba silang bumili sa labas o kailangan sa LTFRB? Sa LTFRB lang. Sa LTFRB, oo. So wala kang karapatang bumili sa labas kahit mura. Kahit na mura. So 1,500 ang isang unit, ibig mong sabihin, kontra sa 5,000, de merong 3,500. 3,500. Oo. Siyempre, pag ikaw nabibili sa labas 1,500, baka pag maramihan, mas mura pa. Kaya nga, sana. Tama ba? Sana. Pero, bawal daw Hindi ka pwedeng bumili sa labas Doon lang sa pero loob. pag ang LTFRB, ang gobyerno ang bumili sa labas, mas mura pa nilang makukuha yan. Oo, siyempre. Siyempre, butuhan yan 3,500. Oo. At, bakante. isa pa dyan kada kada i-implement itong service contracting program, magpapalit ng GPS. Magpapalit ng GPS. May itanong mong maigi sa mga yan. Ang alam ko dyan yung GPS na. GPS, one time ano lang yan. Correct nga. Unless masira ka agad yung binili, kaya magpalit. Yung nga alam ko dyan So, online nga, ang dami-dami ng GPS Marami, yung mga kinakamura sa susi. Kaya doon sa loob ng sasakyan. Para ma-monitor mo kung saan nagpunta. Correct. Lumiko sa kaliwa, lumiko sa kanan. Biglang liko. Mga ganon, di ba? Biglang liko sa may ilaw. Di ba? Yung patay sa mga ganon. Kaya nga, ito ngayon ng kwan dyan. Pag yung GPS mo, tinanggal mo, kung saan mong tinanggal yan, magbabayad ka uli ng 2,000. Alam mo ang GPS kasi, kung ano yung naka-enroll doon sa may papasada mo, yun na yun. Correct. Pero babalik mo daw yung GPS na yan Tatanggalin Tatanggalin? Oo, tatanggalin. Bakit? Tatanggalin na nila pero? Tatanggalin. Tinanong ko yan Magulutan niya. Magulo nga Magulo. Kung ibabalik mo daw pagkatapos ng yung kontrata, ibabalik mo yung isusulindan mo yung GPS. Yung 5,000, ibabalik nila? Hindi pala. Hindi ibabalik. Kaya ano natin yan, ibigyan na natin yan. Tanong pa natin sa iba pang mga operator. Kasi sila ang usap dyan Kasi yung nakasap ko nga, paano yung yung GPS pagkatapos ng yung kontrata nyo, for example. Hindi, tatanggalin yan, sir. Sabi niya, isusurrender namin yan. Di ba nabili nyo na yan?
Oo nga, pero susulinder yan, sir, sabi niya. Tapos pag ako na naman, nagkaroon ng ganyan, yung programa na yan, saka naman ikakabit. Yun ang kung dyan. Kaya pala yung mga ibang jeepney, tinanong ko kung may GPS sila, wala na, sir, kasi sinurrender na namin yung GPS. At hindi, ayaw ko na yung... Paano nila isusurrender ka agad? Kakaumpisa pa lang nito. Hindi, noon yan. Noong mga nakaraang nagkaroon ng yung Bakit noon? May nangyari na bang meron na contacting program? meron na yung ano pa nga ito, yung pandemya. Yung pandemya meron yan eh. Nagkaroon ng GPS na yun eh. Matagal na yun, pandemya, pwede lumabas? Meron. Ay. Meron na yun. Yung libreng sakay pa noon. Service contracting ng gobyerno, meron na yun Yun ang sabi ng mga driver. So, ngayon, itong service contracting, napakaganda yan para makatulong sa mga drivers, sa mga operators, dahil sa nangyayari ngayon na crisis. Pero dapat na sana yung mga drivers, pagsalihan nyo sila na kung may pinapatupad na 20% discount, ibigay nila sa mga pasahero yung 20% discount. Para sa ganun hindi naman kawawa yung mga pasahero, para fair. Kumikita yung mga drivers, kumikita ang operators, kumikita yung kooperatiba, at hindi rin mahirapan yung mga commuter. Alas 7:18 ng umaga. Dumako tayo sa lampang mga issue kasi mayroon yung sinabi itong si DILG Secretary Jenvic Remulla na gustong ipaubulis itong sangguniang kabataan, yung iski. Kasi ang pangunaang sangguniang kabataan ay may malagang papel sa pamalaan bilang tinig ng kabataan, ng mga dyan sa mga antas ng barangay, kapaborito i-roll. Ang mga pangunahing layunin at mandato nito ay kinabibilangan ng youth representation. Mga kabataan, sila ang boses ng kabataan sa lokal na pamahalaan at sa paggawa ng mga polisiya. Layunin nitong isulong ang interest ng mga kabataan sa pamagitan ng mga programa sa edukasyon, mental health, o kaya sa livelihood, o yung sa kapaligiran, gender equality, at yung sports. Yun ang layunin. Sa dami ng binanggit mong layunin, mukhang basketball lang yan. Kaya nga Okay, nilalayon ng SK na hubugin ang kakayahan ng mga kabataan sa pamumuno at hikayatin ang kanilang partisipasyon sa pamamahala at pag-unlad ng komunidad. Responsibilidad ng SK na magpatupad ng mga makabuluhang proyekto tulad ng youth sports fees. Yun yung sinabi mo skills training workshop at iba pang inisyatiba na naglalayong magbigay kapangyarihan sa mga kabataang Pilipino. Basketball? Basketball. May basketball? Pag-aaral ba suminabangad sa atan Kaya nga paano ito raramay agam ang basketball Ya kabataan yan ang nila. Ito yung programa yun si Karay. May problema nila. Sa ilalim ng Republic Act number 10742 o ang Sangguniang Kabataan Reform Act of 2015, ang SK nagsisilbing platform o plataforma upang mag-ambag mga kabataan sa lipunan. Ngunit sa kabila ng wala namang yung naidudulot na maganda sa mga kabataan ang sangguniang kabataan. Pilit ito yung pilit pa ring pinagkakabalan ng pamalaan itong iski na ito.
Sabi nila kahit noon pa man daw, wala naman daw pakinabang. Daw pilit pa rin pinag-aaksayahan ng pondo at panahon. Kaya, Kwan, muling umugong ang panawagan na buwagin na ang Sangguniang Kabataan matapos ihayag ni DLG Secretary John Vic Remulla ang mababang partisipasyon at mataas na antas na ng yung tinatawag na arbitration o kaya yung paghinto sa tungkulin ng mga opisyal ng kabataan. Sa kabila ng layunin nitong sanayin ang mga kabataan sa pamumuno, tila nagiging inactive ang nasa halos 50% hanggang 70%. Inactive ayon kay Secretary John Vic Remulla. Ang mga ibang nag-aaral sila yung mga ibang SK nag-aaral, sila ay yung nagpapakasal na o kaya lumipat sa ibang lugar. So kaya sila ay inactive. Diba? Alam mo, abanggit mo tayo man na-aral, marami sa kanila kaya nga na nag-aaral. Buti sana kung sa kanilang lugar sila nag-aaral. Hindi, malayo. Pag dito sa probinsya, nasa Metro Manila, o nandyan sa Benguet, sa Baguio City, at sa iba pang lugar, porket ang tatay opisyal. Opisyal yung tatay, may anak to ay, gabay ito man iski, tigilatan hanggang sa panurungan to, di ba, arawi. So, napapabayaan niya ngayon. Siya hindi magampan ng tungkulin na ito. Nagpapawalang isa layunin ng institusyon. Ang mababang performance at absenteeism ay nagpapakita na hindi epektibo ang struktura ng mga iski. Kaya binigyang din ni DILG Secretary John Vic Remulla ang pag-abolish na hindi naangkop ang lumang sistema ng Sangguniang Kabataan. Habang ang iba ay naniniwalang dapat ng buwagin ang SK dahil sa korupsyon at political dynasty, ang iba naman naniniwalang reforma ang kailangan. Dapat mas mahigpit na reforma upang matiyak na ang tunay na may malasakit at kakayahan ang mamumuno. Ang Sangguniang Kabataan ay dapat maging boses ng kabataan, hindi pugad ng kawalaan ng aksyon. Kung ang institusyon ay pabigat lamang sa pundo ng itong mga SK, pabigat lamang sa pundo ng mga barangay, panahon na upang buwagin ang Sangguniang Kabataan. Diba? Oo, si Secretary Remulla, sabi niya, panahon na upang tuluyang tapusin ang eksperimento ng Sangguniang Kabataan. Pati pa nang ibagat. Kaya nga medyo masakit masakit yung sinabi ni Secretary Remulla. Sa gitna ng mga hirit na tanggalin na ang SK dahil sa talamak na korupsyon, nepotismo at kawalan ng malinaw na direksyon ng ilang opisyal ng Sangguniang Kabataan, tila nagiging palamuti na lamang ang nasabing konsiyo sa lokal na pamalaan. Pag sinabi mong palamuti, display. Absent nga paano siya magdi-display sa Sangguniang Bayan? Kaya nga pala absent. Kaya yung milyong pondo na mapupunta sa SK nararapat na ilaan sa makabuluhang proyekto. Sa edukasyon. O kaysa masayang sa yung pagpapagawa ng mga t-shirt, ng mga uniform para sa liga. Sayang lang. Kaya nga panahon na para sa radical na reforma ang pagbuwag sa SK. Hindi natin sinasabi ang hindi natin pinagkakait ang busis ng mga kabataan, kundi pagtama sa isang sistemang alam mo na. Bulokla. Bulokla. Noong mga nakaraang panahon, di ba, nagkaroon ng election sa barangay, walang SK? Meron yan, meron. Di ba? Di ba? Yung isang barangay
ang ginawa niya, yung nanalong barangay kagawad, Oh. na pinakabata, Oh. di ba 7 kagawad yan sa barangay. Yung pinakabata sa kanila, doon niya ibinigay yung komitiba sa mga kabataan. Ayun. So yung kagawad ang humawak ng kabataan na pinakabatang elected na barangay official. Oh. O yung pinakamatanda naman, sige, total, senior ka na, sa senior ka rin. Oh. Kaya So, pwede mong ipasa ang paglingkod sa sangguniang kabataan through your barangay kagawad na pinakabata. Oh, maganda sana kung may boses ang kabataan sa kanilang barangays upang sa ganun matulungan yung mga kabataan. Kung talagang gagampanan ng mga kabataan yung kailang tungkulin. Ang problema nga, wala sila sa barangay. Nasaan sila? Nag-aaral. Saan sila nag-aaral? Malayong lugar. Oh, meron pa yung kung dyan hindi umaatid sa sesyon ng barangay. Nasaan siya? Nag-aaral. Yun ang sinabi natin, di ba? Sana kung nag-aaral sa dito sa mismong bayan niya, Oo, sana. o mismong lugar niya, o mismong probinsya niya. Kasi malayo. Ano ba naman yung session mo sa barangay? Oh. Minsan-minsan lang naman yan. Oh. Yung minsan mo, madalas ka namang wala. At saka yung paligan ng barangay ng mga kabataan. Minsan sa isang taon. Wala pa siya, hindi absent pa siya. Nitan. Hindi siya yung namumuno sa liga, iba yung mga kagawad niya. O tingnan niyo yan. So, hindi nagpe-perform yung iski chairman. Ang matindi niyan, no? Etong, kunyari, sample lang, po yung chairman ng SK ngayon, magkakaroon ng eleksyon, outgoing na siya, aba, isusunod yung kapatid, hindi na nag-perform yung ate. Yung kuya. Ate o kuya. Sa bagay, example ko lang Oo nga, isusunod pa yung kapatid. Isusunod mo pa yung kapatid. So, talagang kung ano nga, sinasabi nila, yung bulok na sistema sa pamamalakad ng mga ilang SK official. Hindi naman lahat, meron din mga natitira pang 30% sabi. Hindi na alam. Okay. Pwede pa tayong mag-exercise, engineer? Take it away. Magandang umaga kay Mayor Patrick Agustin Karamat ng Kalasyaw. Congratulations. Dahil nanalo sila sa nung Sabado. At grabe, napaka-intense. Isa lang ang lamang. Mamaya, Game 4. Lunes. Good morning kay Councilor Kyle Arthur Valdisa Gaspar. Si Councilor Elias Villanueva, good morning. Councilor Manny Datuin. Si Councilor Mike Sison at Councilor Joe Piloresco, good morning. Ayan. Isama mo na si Councilor Habardani Messina at SK Federation President Ayaw Messina. Diyan sa may RM Paran Autocure sa Barangay Kisban. Si Boss Reggie Paran, magandang umaga. At yung kanyang may bahay, si Madam Laxmi, magandang umaga. At mga kasama nila dyan. Good morning kay Kapitan Saldi Bauson ng Barangay Macabito, Kalasyaw, Pangasinan. Mag-exercise tayo tuwing umaga. Malapit na yung kailang pista sa Sabado yata. Pista nila dyan sa Barangay Macabito. Katatapos lang din yung pesta dyan sa may Banlag. Magandang umaga kay former Councilor Gerard Apicial, kay former Liga President Carlito Duna, si Joel Calvura. Yan sa may Joker siya ng mga tapos Carlo, kay Sir Bayana, Just Teves at Madam Jet Apiado Teves. At ganun din si Dado, magandang umaga. Dado Pidlawan, si Arturo Eustaquio,
Uy, si Engineer Arturo Art Gaspar. Ay, si Kapitan, Lieutenant Ambatel. Ambatel. Single na. Magandang umaga. Clifford Abilia, magandang umaga. Si Mar Pasqua, magandang umaga sa inyo. Wala na po tayo sapat na oras sa ating palatuntunan. Kaya kayo po pansamantalang namamaalam na sa Himpapawid at magbabalik bukas ang inyo po nakasama sa umagang ito. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Nocterial Lingkora, Timog Pangasinan, Dennis Muhares at kasama din natin dyan sa may technical control ang nag-iisang pugi sa puso ni Madam Charis, Engineer Nixon Dakal. Ang tabiana ng susunod na palatuntunan, nakapaborito RJ Jimenez sa programang Likna ay Baloy. Dito lamang sa DWG 88.1 FM Radio Pangasinan. Paborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sari balita, impormasyon at loob tantaway na luyag na Pangasinan. Maabig kabwasan Pangasinan. Maabig